po uli sa ating mga followers sa ating programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. And syempre, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMDB call. CMDB call, si Nurse L naman po ang taga-sagot natin diyan, okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Ay kasabay na yung CR Juice, ang ating peptide. Bawat produkto natin ay may gagawin po sa ating katawan. Kaya naman ang inyong lingkod, yan talaga ang iniinom ko araw-araw. But siyempre, sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, nagdadagdag lang sa acidity ng iyong katawan, panahon na, so palitan na ng ating HCI coffee. Because our HCI coffee, this is an alkaline coffee. And also, sa mga hindi regular magdumi, nako, oo, ito ang solusyon niyan. CR Juice. Cell Rejuvenate Juice. Magsi-CR po talaga kayo. Available yan sa atin. At yan po ay kasama sa ating Power 5. Okay? So, announcement muna. Mga taga Jose Panganiban. Mga taga Jose Panganiban, dyan sa Camarines Norte, magkakaroon tayo ng health orientation with free health consultation that will be on October 24, Friday po yan. Dyan care of Ma'am Sonia Bibon. Care of Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Andyan ang inyong lingkod niyan. Oo, support tayo dyan sa Camarines Norte. And the following day naman, magkakaroon tayo ng health symposium. Mga taga-Daet, yung mga malalapit po dyan sa area ng Daet ay please attend my health symposium that will be on October 25, Saturday. Yung October 24 sa Jepang, Friday po yan ha. Para tuloy-tuloy ang ikot ng inyong lingkod. And October 25, Saturday, health symposium ay gagawin dyan sa Jusel's Garden sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet, 9:30 a.m. And the following day, andyan ang inyong lingkod sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. din po yan. Anong gagawin dito? Health symposium. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. So, yan po muna ang ating upcoming event. Baka may idadagdag pa tayo later, pero for the meantime, yan muna po ang ating upcoming event na naka-line up na po, naka-schedule na talaga, okay? So, anyway, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And as usual,
Ito ulit tayo, mag-play ako ng mga kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating produkto sa isang nagkaroon ng severe UTI or urinary tract infection. Pakinggan po natin. Okay, nandito po kami ngayon, opening ng CMD Center sa bayan ng Paracale, Camarines Norte. At meron ako ditong narinig na napakagandang experience sa paggamit ng ating produkto. Ma'am, i-share mo naman sa mga tao para maka-inspire tayo, makatulong tayo. Una, anong pangalan nyo at taga saan po kayo? Ano po, Alma de los Santos, taga Porok, sa Istugos po. Togos sa Paracale. Ano yung kaninang kinikwento mo? Ano nangyari sa anak mo? Yung pong magkasakit siya ng acute UTI, dinala po namin siya sa ospital. Hindi naman po siya gumaling. Acute UTI. Paano mo nasabing acute UTI? Ano yung napansin nyo na pinagdadaanan niya? Nagsusuka po siya, tapos mataas ang lagnat, 42. Tapos nahihilo po siya, tapos nanginginig. Nanginginig siya sa sobrang taas ng lagnat. Okay, ano ba yan? Kinonfine mo? Opo, kinumpain ko po ng 1 linggo. Isang linggo. Kumusta yung sa isang linggo na inalagaan siya sa ospital? Ay po, pagka umiinom po siya ng gamot, tsaka yung may swero siya, okay po siya. Pero pag hindi na siya umiinom ng gamot, ay pagkakalipas po ng mga 30 minutes na pagkainom niya ng gamot ay bumabalik din po yung lagnat, tapos nagsusuka pa rin. Oh, so paano mo nalaman yung ating nung nalaman mo about our Power Trio, anong ginawa niyo po? Nung umuwi po kami, nadaanan namin yung yung CMD dyan sa may Panganiban. Sabi ko ay naririnig ko na po siya sa radyo na maraming napapagaling nga. Tapos sabi ko, masubok nga kaya ako kasi wala nga pong pagbabago. So, nung ang pinainom mo yung CMD po, yung tatlo bang product, yung Power Trio natin? O ba't ka umiiyak? Relax na, gumaling na yung anak mo. Teka po, ilang araw mo pinainom? CMD, CBF at Supreme Juice ba yung ginamit po? Huwag ka nang umiyak, ma'am. Yung pagkat kung hindi nga po sa CMD, hindi siya gagaling. Nung dinala mo siya sa ospital, magkano ba inabot yung bill? 25,000 po. Para ka na-hold up, 25,000 yung inabot. Pero nung ginamit mo yung aming Power Trio, magkano yung nagastos mo at gumaling talaga siya? 3,000 lang po. Wow, 3,000 lang gumaling. Samantala sa ospital, 25,000 hindi gumaling. Isang linggo na na-confine. Madam, salamat sa pagtitiwala po. Ayan, nag-attend ka ngayon ng ating unang health orientation dito sa bayan ng Paracale. Spread the good news. Oo, pangalan uli? Alma de los Santos po. Ano pa lang masasabi mo sa mga makakapakinig ng iyong testimony? Maganda po talaga ang CMD, lalo na po yung Power Trio. Lahat po ng sakit, gumagaling po talaga. Ayan, so ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Hindi na ngayon Power Trio lang, Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the HCI CMD, CBF, Cell Bio Juice, the CR Juice, at ang ating peptide. Yan po ay napakagaling talaga. Kaya di ako nagwo-worry about my health even at sa edad ko na 65 years old kasi ako ay alagang Power 5. Okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. O kanina may mga kausap ako na ayaw daw talaga nilang nawawalan ng CMD sa kanilang bahay. Kaya sabi ko, that's very good kasi ang CMD talaga ay maaasahan natin. Pati sa mga emergency, di ba? Yung inai-stroke, oo, may mga cases tayong ganyan na nangiwi na po. Yung asawa niya dahil na-stroke, nakapatak lang ng CMD, oo, nanumbalik po. Pero kailangan seryosohin. Prevention is always better than hospital bill. Hindi yung
kung kailan nangiwi na saka iinom, ha? Oo, lalo na yung mga nagkaedad na, katulad ko, na senior citizen. Oo, kailangan na natin itong Power 5. O kanina nga, ilan lang yung edad nun, nasa 40s. Ayaw daw talaga, hindi anya kami, ma'am, nagpapawala ng CMD na to, saka yung CBF. Kasi pati mga anak niya na dating sakitin, ay hindi na po sakitin ngayon, okay? So, kung marunong kayo, ay hindi kayo magagastosan, no? 'Di ba? Kaya mga taga Camarines Norte, take advantage sa mga taga Daet, yung mga malalapit diyan, take advantage sa gagawin natin na free health symposium that will be on October 25, Saturday, Josel's Garden, diyan sa Daet, Camarines Norte. Pero sa 24, andyan ang inyong lingkod sa Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon, para sa gagawin natin ng health orientation with free health consultation. On October 26 naman, andyan tayo sa Labo, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. So, yung gagawin sa Daet at Labo, that is health symposium. O, yung mga gusto mag-avail ng free health consultation dyan sa area ng Daet, nako, take advantage na kayong punta lang kayo dyan mga sa CMD Center in Labo, in Daet pala, mga 9 a.m. To 11 or kaya 2 p.m. to 4 p.m. Ganun po, ha? Okay, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717 sa mga na-dengue. Oy, uso ba ang dengue ngayon? Oo, alam mo ba, pag naagapan mo, kasi ito yan na, parehas ang management natin na trangkaso, na dengue o na COVID. I-high dosage mo lang yan. Dati po, ina-high dosage namin, power 3 yun. Ngayon, power 5 na. Oo, kaya nga ina-announce ng iyong lingkod ang aking text hotline para pwede you can communicate ano man ang mga health problems na pinagdadaanan ng ninyo o yung mga inyong mga mahal sa buhay. We can recommend through text. Pero the best, makavisit sa mga CMD offices. Okay? So ito, isa pang kwento ng kagalingan ito na ospital na rin. Pero ang tanong, gumaling ba? Ayan, dengue case, pakinggan po natin. Okay, nandito ako ngayon sa Jose Panganiban para sa aming health symposium. Meron ditong napakagandang kwento ng kagalingan paano nakatulong ang ating CMD sa pamilya nila. Madam, anong pangalan nyo at edad nyo po? Ako po si May Ulaso. 52 years old na po ako. Nung pong gamitin ko nga po yung yung CMD yun, nung pong magkaroon ng dengue yung anak ko sa doon po, nung ma-hospital po yung anak ko. Madam, how old na yung anak nyo po? Na po ngayon, 17 na po siya ngayon. 17 years old? Po. Tapos po, yun nga po, nung magkaroon po siya ng dengue, natatakot na po kaming mag-asawa, yun nga po, kasi pababa po ng pababa yung platelet niya. Tapos po, lumalaki din po yung tiyan niya kasi hindi nga po makaihi. Nakailang dextrose na po kaming ang iniinom lang po ay paracetamol lang po, walang ibang pinapainom. Yun ba po, natatakot na kami at umiiyak na yung anak ko. Tapos po, umuwi yung asawa ko sa bahay, bukas po yung TV, yung radyo namin, napakinggan nga po yung CMD yun. Tapos yun nga po, sabi na magaling daw po yun sa lahat ng sakit. Yun po, nagpunta siya ng labo at wala pa naman po dito sa Panganiban. Pumunta po siya ng labo, doon po siya bumili. Pagsabi po nga na maganda po yun sa sa kagalingan din po ng magkaroon ng dengue, bumili po siya agad noon, hindi na po siya nag-aksaya ng kung magkano, basta po makainom yung anak ko. Yung po pagsabi ng 30 patak po doon sa isang baso, ginawa po namin yun. Tapos nung nung gawan po namin yung pinainom po namin agad sa anak namin, pinaubos yun. Yung po na hindi po siya dati nakakatulog, noon po nakatulog siya, mga ilang minuto pa lang po siya nakakatulog. Nagising po siya uli noon, sabi niya, "Mama, iihi po ako." Tapos yun, umihi siya umihi na naman siya. Pagka po niya uli, pag-alis niya dun sa CR, nakatulog po siya ng pa lang po siya, iihi na naman po siya. Hanggang yun nga po, na gumanda po yun, lumiit po yung tiyan niya. Tsaka, nung pungkunan siya ng platelet noon, dati po laging mababa, pababa ng pababa. Nung napunta na kami uli, doon kukunan na po uli siya ng yun nga po, ng platelet.
Yun po, nagulat yung doktor. Sabi po sa amin, ano daw po yung inano namin. Sabi po namin, wala po. Kung ano po yung pinapainom niya sa amin, tsaka yung dextrose po, yun lang po ang inano namin. Kasi nga po, baka po galitan kami noon. Kaya hindi po namin sinabi yung sa CMD yun. Pero napakagaling po noon talaga at ano po, yun po ang talaga nakaano sa amin. At nakalabas din po kami nung pagkahapon na yun. Ma'am, yung anak mo nung na-hospital po dahil sa dengue, ilang araw na ba siya sa hospital? Ano na po siya, 3 linggo na po siya. Grabe, 3 linggo, tapos lumaki na yung tiyan. Ibig sabihin may water retention na po siya. Pero sa pag-take niya ng CMD, ilang araw bago nyo napansin na may pagbabago na? Nung po anong yung pagkainom po nung 30 patak pong yun, nagparaihi na po siya, nagliit yung tiyan niya. Tapos po nung bago po kami palabasin, pinainom ko po uli ng 30 patak yun. Yun po, talaga pong umihi siya ng umihi, tsaka talaga pong nakatulog na po siya noon. Dati po hindi siya nakakatulog dahil nga po sa sobrang sakit nung yung tiyan niya. Kasi nga po hindi na namin alam. Tsaka medyo naninilaw-nilaw na po siya noon. Bali po, 3 linggo na hindi gumagaling. Pero nung mag-take ng CMD, isang araw lang ba nakaginawa? Opo, isang araw pa lang po noon. Kasi nga po yun di bali sabi ko nga, di baling maubos yun, basta po gumaling. Yun nga lang po, pag ginom nung araw na yun, ng 30 patak, tas ginawa ko po uling 30 patak nung pagkagabi, yun po talagang guminhawa na po siya, nagtaas po agad yung platelet niya. Wow, ang galing talaga. Pero ma'am, sa family po, ano pang ibang health problems ang natulungan ng ating product? Yung yung asawa ko po, nagkaroon po siya ng namaga po yung prostate niya. Prostate. Opo. Tapos po, yun lang po ang pinagamit ko sa kanya. Tapos yun, na po siya uli, nakakaihi na po siya ng normal. Dati po hindi. Palunti-unti lang po siya, at saka nananakit po yung niya. Sabi nga po ng doktor ay, daw po, baka daw po matuluyan na yun sa sabi ko naman ay, wag naman po dok ninyo kaming takutin. Kaya Ba't sinabi prostate problem, prostate cancer, ganon? po, ganun po. Ay, ang ginawa po namin, sabi ko, tanong na lang natin uli, yun nga po sa kanila na kung kung maganda yung uli yun. Kaya yun po, sinubukan na naman namin yung bumili kami. Yung ganun na naman po, naggaling na po siya. Hanggang ngayon po, hindi na okay ng Ay, nung pong nakaramdam nga naman po ako nung, ito po, hindi na po maitaas ito, maigalaw ko na ito pong kaliwa kong itong kaliwa kong kamay, hindi ko po maitaas na ito, ni magubad po ako ng damit, di po ako nakakahubad. Ilang araw mo yun nararamdaman? Na po, siguro po ay 1 buwan na po. 1 buwan? Opo. Hindi ko po agad naisip na naman itong CMD na wala na naman po sa isip ko. Yun nga po, nawala ng trabaho yung asawa ko. Pero po talagang hindi pa ako napunta sa doktor po. Sabi ko, ayaw ko. Ito lang, nung magkaroon po kami ng pera, at yun nga po, na po ulit, marami nang nagpapagawa sa aming alahas. Yun po, nagbili po agad ako sa CMD ng gamot na yan. Kaya yun po, yung yun, 3 araw pa lang po ako nagiinom. Lagi pong 40 ng 40 yung 40 patak po yung inom ko. Yun po, para po ako nilagnat, tsaka po ito unti-unti pong nawawala yung pananakit. Kasi hindi na nga po ako makatulog, nag-iiyak na po ako. Nag-iyak na po ako sa sobrang sakit at para pong hinahaluka yung yung laman ko. Yun po, naisip po magbili na naman uli po nung CMD. Yun po, mga 3 araw pa lang po ako nagiinom. Ito po, pang-4 na araw po, wala na po siya. Bago pa lang yun mangyari. Opo. Nito lang pong Lunes ko po ininom. Sa kanila po ako nagbili kalaan. Lunes po ako nagbili, pa lang po ngayon, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes po. Doon po, 3 araw pa lang po yun, okay na po itong kamay ko. So halos lahat ng mga na-encounter nyo na health problems sa family ay natutulungan. Madam, may mga makakapakinig nitong ating interview. Anong message na masasabi mo sa mga listeners natin? Wag na silang wag na silang magatubili na bumili. Mahal nga po ang gamot sa mga ospital, tapos magbabayad ka pa sa doktor. Pero ito, kahit sabi mo pang 1,000 ito, pero yung 1,000 mo hindi pa mauubos yung gamot na CMD binagbili sa'yo. Kasi nga, agad-agad 3 araw pa lang,
Depende po yun sa sakit na nagagamot noon. Pero po itong sa amin na nangyari, wala pa pong 1 linggo, nagagamot po talaga agad ng CMD. Madam, pangalan ulit, taga saan? Ako po si May Ulaso, taga parang po Purok 2, Jose Panganiban, Camarines Norte po. Ayun, o, di ba? Kailangan talaga alam ninyo kung anong gagawin ninyo. Any health problems na dumapo sa inyo o sa inyong pamilya, kung marunong kayo about our Power 5, hindi kayo mahihirapan, okay? So anyway, sa mga listeners, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At dito ngayon, isa namang kwento, ito naman ay, psoriasis, kalat na sa buong katawan. Nako, pakinggan natin. Okay, nandito ako ngayon sa CMD office in Labo. At meron ako ditong talagang gusto-gusto ko itong makuha ng interview kasi napakaganda na nangyari. Experience ng kanyang anak na nagkaroon ng skin problem. Nanay, anong pangalan niyo po at taga saan kayo? Nati ulit po, taga Susara, Labo. Ba't ka napunta dito sa CMD office? Dahil yung anak ko po ay nagkaroon ng sakit sa balat, psoriasis daw yun. Ilan na edad ng anak mo? 45. 45. Kung psoriasis, ilang taon bang nagkaganon siya? Mahigit 1 taon po. 1 taon. Ano bang itsura nung nangyayari sa kanyang balat? Yung pong balat niya, namumula, nagtitikal-tikal, parang may mga, para pong nagbabalat na ahas, na gayon, daming tikal-tikal. Ay sabi ng doktora, mag-inom daw magkain daw po nung puting itlog lang at mapalit yung balat. Hindi naman po. Pumunta po kami dito sa CMD at sabi po nung manugang ko sa Panganiban, si Magdalena Gutierrez, ay dito daw kami pumunta. Ay pinilit ko lang po siyang pumunta dito. Sabi ko, anak ko, tayo na doon at baka yun doon ang makagaling sa iyo. Pero nanay, kanina sabi mo, pinatulan niya ng doktor, pumatol din siya sa mga albularyo. Ano experience sa mga doktor? Ay, ang mga doktor po ay mga gamot lang ang iniinom, hindi naman po gumagaling. Marami din pong lumabas na samantala, wala, mamaya, mayroon na naman. Marami po namagana po ang namaga po lahat, pati dito, pati dyan, sa braso, buong katawan po ang wala na lang ay yung kiki niya. Grabe, ay grabe. Hindi rin gumaling. So, pinatulan niyo albularyo ngayon. Nag-albularyo po siya, malaki din po ang nagastos sa albularyo, 30,000. Dito lang po gumaling sa CMD. Wow. CMD lang ba yung ininom? Sa CMD po, gumaling na po siya dito, 2 linggo, magaling na ito. 2 linggo? 2 linggo pa lang po, nung 21 lang kami nagpatingin dito ng February. Ngayon po, wala na dito, wala na dyan, wala na dito, wala sa kamay, wala na po sa mga paa, sa tiyan. Ang natitira na lang po ay sa mukha niya namumula. May konti pa. May kaunti pa po. Yung mukha na lang po. So, bali, sa ngayon, sabi mo 2 weeks pa lang ba? O 2 weeks po pa lang. 2 weeks pa lang po. Gumaling na agad dito sa CMD. Pero nung, di ba, sabi mo may mga ininom na gamot na galing reseta ng doktor, mga magkano inabot po? Una po, nung magpatingin sa 7,000, pangalawa ay 10,000 po nung una, pangalawa ay 7, magkasama na po kami, 7,000 po. Wow. Yun po, wala naman, di naman po gumaling. Pero dito sa CMD, CMD, CBF Supreme Juice? CMD po tsaka yung pong mga juice dito, yung mga CF Vinyacil, saka yung pinapatak, yung pong mga tablitas, yung iniinom niya ngayon. Ngayon, ito yung ginamit niya, at sabi mo 2 weeks pa lang, gumanda na kaagad yung resulta. Magkano lang nagastos yung mami? Hanggang registration po, 7,000 plus. Kasi nag-member ka plus may dagdag na produkto. Okay. Oo. So, andito na kayo ngayon bumalik ka na naman uli para bumili ng dagdag na kailangan ng iyong anak. Kasama yung sabon, di ba? Tama po. Oo. Pero ikaw, mami, ikaw gumagamit ka na rin ba? Gumagamit na po ako ngayon.
Ilan yung edad mo ngayon? 78 po. Wow. Gumagamit na po ako ngayon ay lalo akong lumakas. Ay talaga, alin yung iniinom mo? Yung pong pamatak, yung 20 patak sa tubig. Kulang pa nga yun. Ano po ang kulang? O, Kakulang? dagdag ka CBF. CBF. Oo, magpaturo ka kay Rose, ha? Opo. Oo. Pero mami, mukhang masayang-masaya ka ngayon sa experience mo dito. Akalain mo yan, ang laki na ng gastos nyo doon sa doktor, sa albularyo. Malaki po, mga sa albularyo, 30,000, mahigit pa ng 30,000 at nagkuha pa ng cellphone na halagang 8,000. Yung albularyo. Oh. Sabi niya, at magbigay ng 30,000, gagaling na at ibabalik doon sa naglandi. Ay, hindi naman po. Oh, yun. At least naman talaga na nadala kayo dito ni Lord sa CMD office. Mami, anong message mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang kwento? Ang message ko po sa mga taong magkaroon ng problema sa buhay, dito na lang po sila pumunta. Tulad po nitong kasama ko, inirekomenda ko po dito. At gusto ko, gumaling din yung nanay niya, pati yung anak niya na may sakit sa baga daw. Mami, pangalan ulit, tabi. Natividad ulit, Nahera ulit, taga Susara, Bulhaw, Purok 2, ay Purok 1. Ayan, salamat po. O yan, o diba? Napakagandang kwento ng kagalingan. Oo, na akalain mo yan, gumastos na ng 10,000, 7,000, 30,000 at cellphone pa na magkano yun, worth 8,000, di ba? Pero makita nyo, mas mahal magsingil yung sa albularyo. Oo, pero buti na lang ay yung inanay ay naging makulit. Subukan na ang ating, actually yung ginamit yun is Power Trio, plus yung ating sabon, yung ating lotion, yun ang pinagamit niya dun sa kanyang anak, okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. At alam nyo ba ng ating produkto, ang ating CMD, kahit sa tuklaw ng ahas ay pwede siyang makatulong. Pero ito, pakinggan na muna natin. Una, ang kwento nito na lason siya, ito lang yung nakatulong sa kanya, plus na yun, pati sa tuklaw ng ahas. Pakinggan po natin ang kanyang kwento. Ayan, ito, pakinggan natin. Okay, nandito uli kami sa DAET para sa aming gagawin na health symposium dito sa DAET. At nandito na corner ko uli yung na lason na hindi na siya na lang magkwento. Kasi last time naputol yung kanyang testimony, naubusan po ako ng dito na puno. So, para ma-inspire mo po itong mga attendees natin, pangalan po uli, edad taga saan? Ako po si Antonio Yanyuiba ng Purok 3, Barangay Dugungan, Daet Camarines Norte, Ilan yung edad po? 79. 79. Nung napunta ka dito, bakit ka napunta dito? Napunta ako dito dahil ako'y nagkasakit ng prostate. Na kung saan lumaki na yung tiyan ko na halos oversized na para ng mga anak ng 9 na buwan. Sigurado kang prostate. Lasan sabi mo na lason ka. Nalason muna ako. Tapos yun na nag-uwi na sa prostate kasi bumaba na yung bitoka ko doon sa aking bayag. Nag-abot na sa tuhod. So, nung ako'y madala sa ospital, within 1 week, wala naman development, ay may mga tubo na ako dito sa ilong, kung saan ako nilagyan. Tapos sabi ko, ilabas na lang ako kasi wala naman yung lahat ng mga ng doktor, katulad ng ultrasound, mayroon x-ray, wala naman magandang development. Kaya nagdesisyon akong ilabas na lang. Ayaw pumayag at sabi sa akin ay hindi pwede kasi baka may mangyari sa iyo sa daan. Sabi ko, Dok, kung ako'y gagaling dito, bakit hindi ako magtiyaga? Ay wala naman development. Mas magaling pa doon ako sa bahay mamatay. Teka muna. Sabi mo, yung last time, sabi mo, 1 week ka na sa hospital, hindi ka makadumi. Kadumi. Anong ginawa sa'yo sa hospital? Ang gusto Naka-dextrose? May mga nakasampung dextrose na nga ako. Tapos sabi sa akin ng doktor, ganito, lagyan ako ng catheter. Sabi ko, wala doon ang problema. Sabi mga
nurse nga sabi sa akin ay, siguro ayaw mo magpalagay dahil hindi ka tuli. Sabi ganyan. Ayun pala sa akin. Sabi ko, mas nga ako ngayon, i-display ko sa inyo, pero wala dyan ang problema sa pantog ko. Ang problema ko, di ako nakakadumi. Dahil lang kaganyan sa basong tubig na inumin ko, isinusuka ko 1 timba. Kaya ako dinala dito ng anak ko sa ospital dahil lang sabi ng anak ko, madidihide. Oh, yun kako ang kuan. Pero wala naman kako magandang development. Anong dahilan para ako manatili dito? Kung ako mamamatay, doon na lang sa bahay. Ngayon, pagdating ko sa bahay, ito na nga nangyari na pinapirma ako sa waiver para daw kung ano man ang mangyari, wala silang Pinapirma ka sagutin. sa ospital Sa hospital mismo. para makalabas. Para makalabas ako. Nung ako dumating sa bahay, ito na nga ni mga kumadrihon ko man, nagmariti sa akin, mayroon na yan, pading magaraganda ditong ilapat sa'yo. Tubig lang. Tubig. Ay, di, nag-try Anong ako. tubig? Yung CMD. Okay. Ilang drops binigay? Sabi ni Mading Nina, ay bumakal ka ngayon sa gigulin niya. Madali Oo. lang. Hindi yung anak ko naman na binata, pinapagbisikleta ko, pumunta ka ako doon sa gigulin niya, sa may Giselle. Bumakal ka ng ganito. Tapos, sabi ng anak ko, bakit papa? Magagaling ka pala doon sa tubig? Sabi ko, subukan na lang natin kasi ang hinahanap natin, yung gumaling ako. Gumaling. Oo. Sinunod naman ako ng anak ko. O ilang drops yung ininom? Pagdating ko sa bahay, binigyan ako nung anak ko ng tubig na maligam-gam sa baso. Ilang drops? Sa gusto kong gumaling, nilagyan ko kagad ang 30 drops. 30 drops. O pagkainom ko noon, medyo nakaginhawa ako. Maganda yung pakiramdam ko. Pero hindi pa nadumi. Nung makatatlong inom ako, di bali Tatlo. 90 drops ha. 90 drops. Yan, lumabas na. Nailabas mo. Nailabas. Ilang buwan ba yun na hindi ka nakakadumi po? Siyang buwan. Isang buwan hindi nakakadumi. Sige, Gaano kalaki ba yung tiyan mo? parang mga anak. Oh, Pero sabi ako mo, namayat. sabi mo pati yung ari mo, saan na ba yun? Dito na nabot dito yung bato. Hindi siya nagpa-picture. Dapat nagpa-picture ka. Oo. Pero Sama. yan, 90 drops. 90 drops ng CMD, nag-umpisa nang mailabas niya yung mga dumi niya. Kaya iyan. So bumalik pati yung kanya, bumalik na. Yung nung mayroon yung palang ganon, yung parang kaso ng ganyan na yung lalaki, pag ikaw nagkaroon ng sakit na ganon, yung yung bayag ba, Oh. bumaba hanggang dito. Oh, bumaba hanggang dito. Pero yung tubo, yung nagpa-plug pull, nawala. Nawala. Lumubog yun. Ganon pala ang kaso. Oo. Pero okay, 1 month kang hindi makadumi at 1 week ka sa hospital, walang pagbabago. Walang pagbabago. Ilang days kang nagte-take ng CMD na gumanda na kaagad? Before kong naubos yung isang, yung 65 ml. 65 ml ba yun? Oo. Mga kalahati pa lang siguro. Kalahati. Naka-recover na. Naka-recover. Bumalik lang. Bumalik na yung dati. Tapos yun. Doon ko na na-try na palibasa, isa din akong public servant ba. Yung bagang nagagamot din na yung, sabi pa nga ng iba ay ang tawag ko agad yan, yung pantasya. Kasi mamumulso ako eh. Nung ako makarecover, yung nakagaling sa akin, bit-bit ko man kung saan ako makarati. Kung saan ako makarati. Katunayan nga ngayon, mayroon na naman akong isang patunay na nandyan, na na-infection yung kamay, hanggang ito na yung yung infection, natulungan na naman ng CMD. Gawa ng Diyos ang CMD. Pero sinasabi niyo po na ginamit mo na. Sabi mo, anywhere you go, yung product dala-dala mo. Bakit dala-dala mo yung CMD lagi? Kasi gusto ko kasi, ako kasi iba yung pagtulong mo sa tao eh. Hindi ako tumutulong nang dahil doon sa kumita ako. Ang purpose ko sa buhay ko, masaya ako nakatulong nang nakapagpagaling ako ng kapwa ko.
Okay. May napakaganda kang kinuwento sa akin, yung nakakita ka ng natuklaw ng ahas. Saan yun? Isa din yun, doon sa parting yun ng Kapalungga. Ay natuklaw, wala na siya talagang buhay. Wala nang buhay. Wala nang buhay. Ano nung nakita nyo po, ano nang itsura niya? Dadalhin siya sa ospital. Oh. Sabi ko, di doon arrival na yan, hindi na abot. Ang ginawa ko, May malay pa yung bata. wala na. Mga ilan yung edad po? Siguro mga 14 years ganon. So, ano ba yan? Nangitim ba? Sigurado kang tuklaw ng ahas? Natuklaw nga daw ng sabi nung magulang. Ano itsura? Kasi kung may kamandag, nagingitim po yan. Nangitim nga parang talong itong buong katawan niya. Wala nang malay. Wala na. Nga anong ginawa mo? Yung CMD, binuksan ko yung kontakip. Tapos, pinanganga ko yung yung bata. Pag niya, napisil kong ganyan. Pinatakan ko. Buhos na, hindi na patak. Buhos na. Buhos. Tapos mamaya ay binitawan ko. Binigil ko naman na ganyan mo. So, pinamp ko ito. After 1 hour, nakarecover. 1 hour. Nagising. Nagising yung bata. Oo. Tapos, Umiyak. yung kulay niya, anong... Unti-unting bumalik sa normal. Nag-normal ulit siya. Oo. Pero dati itim na. Buong katawan itim. Buong nang itim mo talaga yan. At least niyang itim mo talaga. Pero nakita ba ng pamilya na ahas talaga yung tumuklaw? Mismo yung ina yung testigos na natuklaw daw talaga ng cobra. Cobra. Ganito daw talaga yung cobra. Yun ang cobra na. daw, Cobra. Pero ngayon, pasalamat at ngayon may mga dinadala ka ng mga Oo, kailangan din matulungan. matulungan. Oo. Hindi ako basta hindi ako nagkakait dun sa nangangailangan ng tulong. Kahit hating gabi akong gisingin sa bahay, nandyan ang tulong. Hindi ako Sige, anong message mo po sa mga makakapakinig? Ay, ang message ko lang sa mga makakapakinig nito, una, bago tayo isipin natin kung ano man bagay sa mundong ito, una natin isipin ang Diyos. At pagkatapos na matulungan natin yung tao, pasalamat tayo sa Kanya. At sino man makakarinig nito at gusto nilang maramdaman kung ano ang resulta nito, kung ano man ang sakit meron sila, mag-take lang nitong CMD at ito ay unay Diyos. Kung tayo hindi pa mamamatay, andyan ang kanyang resulta. Ibibigay sa atin. Ayan, pangalan uli, taga saan? Ako po si Antonio Nieva, ang Purok 3, Barangay Dugungan, Dait, Camarines Norte. Ay, salamat po, tatay. Ayan, di ba? Tuklaw ng ahas. At gano'n, nauna muna siya na nalason. Hindi basta-basta napapagaling, pero nang mag-take ng ating produkto ay natulungan po talaga. Actually, may mga cases na tayo natuklaw talaga ng ahas, nangitim na save ng CMD. Di ba? Marami po yan. Okay? So, sabi dito ni Sir Joe Beruela, Ma'am, magandang gabi po. Ano po ba tamang inom ng CMD? Lagi po ako bumibili ng 60 ml. Bago ako pumasok ng trabaho, inom ng 10 drops sa isang baso na tubig. Pwede po ba bago matulog, 10 drops din? Alam mo, yan? Kung may health problem ka, mag 30 drops, pwede kang 10 drops 4 times a day. So that's total of 40 drops per day. Yan. Ka lang, pag narinig mo, nakuha mo yung aking reply. Di mo kasi nabanggit anong health problem, Pero in your case, ay mag-take kayo 10 drops 4 times a day. Mix sa glass of water, inumin. Umaga, tanghali, hapon at gabi. Okay? So, yan po sa mga listeners natin. Ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So, ito pa, isa pa uling kwento ng kagalingan. Paano nakatulong yung ating produkto. Yan, ito. Pakinggan natin. Yan, wait lang. Number.
ano na ito? Number 26, 27, 26. Okay, good morning sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Fontana Villa in Clark, Pampanga dahil mag-attend kami bukas ng National Executive Convention ng Health Code International, and this is nationwide. Nagdadatingan na yung mga delegates natin. And of course, nandito mismo sa aking harapan isang dating OFW for 8 years daw. Pero bakit nag-decide siya na nandito mag-join siya sa Health Code International? Of course, syempre na-attract man muna siya sa product. Si Mr. Edgar Torres, ang isa nating napakasipag aspiring for Empire Diamond dito sa Health Code International. Nakita ko talaga yung kanyang galaw, yung kanyang direction dito sa ating negosyo. Pero Sir Edgar Torres, ano yung experience mo na? Doon muna tayo sa product. Kasi yung mga tao talaga, sabi nga, 90% ng population ng Pilipinas may problema sa health. So, bakit ka na-attract mag-join dito sa amin, Mr. Edgar Torres? Mag-greet ka and then yung product testimony po. Hello, good morning po sa lahat po ng nakikinig sa mga oras na ito. So, ako po si Sir Edgar Torres, taga Gumaca, Quezon, isang OFW. Bale, 8 years po ako sa abroad, po. So, na-join po ako dito sa HCIBIS dahil po sa isang napakaganda po na nangyari, po. Unang-una, nung ako po ay galing sa abroad, so pag-uwi ko po dito sa Pilipinas, so napakarami na rin po na mga sakit yung dala ko. Unang-una po talagang acidic po ako, tapos mataas din yung cholesterol. So talagang sabi ko, bakit gano'n? Kasi nga nararamdaman ko parang nananakit lagi yung katawan ko. So yung balikat ko, halos yung kamay ko hindi ko maigalaw kapag ako yung nagmumotor. So ngayon, yung misis ko, si Ma'am Jocelyn Bunhi, so bali na-introduce na sa akin yung HCI CMD, yung CMD product, at parang so binasa ko muna, so nakita ko doon talagang mayaman pala ito sa mineral. So sinearch ko sa sa Google at nakita ko doon talagang kailangan pala ng mineral ng ating katawan. So doon nagtry na ako. So 10 drops 3 times a day sa 1 glass of water. So unang inom ko pa lang, parang naramdaman ko parang lumakas yung pakiramdam ko. At mga ilang araw, parang yung nararamdaman ko ay yung pananakit ng aking balikat, ng aking braso. So nawala na. At yung pagiging acidic ko, parang nabago. At isang araw, yung nanay ko ay bigla na lamang siyang inatake ng stroke. So nagulat na lang po ako kasi nga umaga noon, so 4 a.m. So ako po ay nagising yung anak ko na isa at nagpapatimpla ng ng dede. So mga 4 o'clock po yun in the morning. Tapos nakita ko na yung nanay ko ay nakaupo siya, parang nakahandusay. Tapos hindi siya makagalaw. Sabi niya sa akin, anak, hindi ako nakakakita. At nangihina ako, sabi niya. So, ano po ba nangyari sa inyo? So nakita ko sa kanya, para sabi ko, parang na-stroke si nanay. So dahil po doon ay mayroon po kaming stock ng ating Power Trio, yung CMD, yung CBF sa Calcium Supreme Diyos. So ang ginawa ko po, so kumuha pa ako ng CMD at pinatakan ko po siya sa dila ng 3 patak sa ilalim ng dila. So every 30 minutes gano'n ang ginagawa ko. So hanggang sa parang medyo okay yung kanyang pakiramdam. So dahil doon, sabi ko, napaisip ako kasi nga yung tatay ko, namatay po gawa sa stroke. Ay sinugod ko sa ospital, 1 linggo lang, nawala na. So sabi ko, sa isip-isip ko ay, siguro matutulungan ito ng produkto ni Health Code International. So yun, take ko po sa kanya yung Power Trio product po. So siya po ay kalahati ng kanyang katawan patay, so hindi maigalaw. Tapos hindi siya makakita ng maayos, malabo yung kanyang paningin. So sa pag-take po niya ng nung Power Trio product, yung CMD pinatake ko sa kanya 100 drops a day. Yun ang inuubos po niya. Tapos 10 tablets 3 times a day ng ating CBF. Tapos isang Supreme Juice. Tapos nilagyan ko pa ng lemon. Yung juice, yun yung tinitik niya sa umaga. In 3 weeks po, so himala. Sabi ko, amazing product.
bigla lang pong bumalik yung sigla ng katawan ng nanay ko. So naikilos na po niya yung kanyang kamay, yung kanyang paa, tapos yung paningin po niya naging clear na po. So sabi ko, amazing pala itong product ni Health Code International. So doon na po ako nag-decide na talagang seryosohin po yung business ni HCI CMD. Ano po. Ayan, ang galing ng kanyang kwento. Pero I know, Sir Edgar, na 1 year ka na dito sa Health Code. Almost 1 year. Marami ka na rin na-experience na iba-ibang health problems na tulungan ng ating product. Kung yun ang dahilan bakit kami nandito kay Health Code, dahil sa product, yung benefits ng product sa health ng tao, yun din ba ang dahilan bakit nandito ka? Opo, yun din po yung talagang dahilan ko. Kasi nga, napalaking benefits sa ating kalusugan yung produkto ng Health Code International. Okay, so ayan po, when it comes to product testimony, yun din ang pinanghawakan ni Sir Edgar Torres. Sir Edgar, go for the mission. Thank you for joining us. At alam ko marami ka pang mahabang kwento, pero at least you started it with your family bago ka nag-share sa mga tao. Ayan po, si Mr. Edgar Torres. Ayun, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So ulitin ko po sa inyong lahat ang upcoming event natin sa mga taga Jose Panganiban in Camarines Norte. Please attend my event dyan. Ano yan? It's health seminar with free health consultation that will be on October 24, Friday, dyan sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon. And the following day, October 25, andyan naman tayo sa Daet, mga taga-Daet Andyan ako. At siyempre, yung mga taga-ibang municipality dyan sa Camarines Norte, pwede nyo po na, please attend. 9:30 a.m. Giselles Garden sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. And the following day, andyan po ako sa Labo. 9:30 a.m. sa Labo. Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. 9:30 a.m. At paano kayo maka-attend dito? Simple lang po, bili lang kayo ng isang 30 ml CMD with retail price syempre, with freelance naman kasi. At marami kayong matututunan. Opo. Marami tuturuan namin kayo na maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Okay? So, ang bilis ng ating oras. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. At dito na muna tayo sa ating mga CMD centers and active distributors. Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselles Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. And by the way, dyan sa, sa Jose Panganiban, ang iyong CMD Center dyan sa
Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon. Ito nagme-message sa akin, Sergio Beruela, na may problema daw siya sa spine mula sa Anyway, sir, communicate ako sa iyo, i-guide kita, communicate ako sa iyo after my program, ha? Oo. So anyway, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Oo. Okay. So, mamaya sir ha, wait lang po at mag-ano ako sa iyo. So anyway, sa mga ito, yung iba pa po natin. Oo. Distributor natin, Ma'am Nancy Gaviria, Purok 5, Gumihan, Maslog, Legazpi. Sa Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, care of Ma'am Star Gomez. Giriba, Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Sa area ng Camarines Sur, andyan po sa 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center, 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. At top JC Marketing. LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. At mayroon tayo sa Purok 6, Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Basta hanapin nyo lang po yung CMD Center, okay? Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Oo. Anyway, sir, Sir Joe Beruela, hindi lang CMD actually ang makakatulong sa iyo. The best, yung iba pa pong product, katulad ng CBF, ang ating peptide, yung ating CR juice. Oo. Mag-ano ka lang, kung taga saan ka, para mag-guide kita properly. Okay. So, ano tayo? Remy, ayan. Helen, Catanduanes pala tayo, ha? Oo, tapos na tayo doon sa area ng Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, San Roque Bato, Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Verac, Catanduanes, at may Nab Wellness Center tayo, malapit sa Power Zone Gasoline Station. Aster Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center, 2nd floor, Grahida Building, sa Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro, taas po ng Fast Cash. Ma'am Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. At meron si Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balugod, Sorsogon City. In front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapda, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, dyan sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ricial Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran. In front, Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. At sa CMD Center sa 2nd floor, JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Ma'am Cathy Credo, 2nd floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City.
Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Kagawad Ami Batalyar, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biescas, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue. Corne Balameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center, Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerez Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Sa 2nd District of Albay, of course, yung aking center. CMD Stock Center, Arnab Wellness Center. 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket. Atap, Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A. Galicia Raporapo, Errol Asuncion, Erson Store. Centro Raporapo. Emilia Lianeta, Mancao Raporapo. Rafael Esquilador, Morok Borocan, Raporapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Raporapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong Raporapo. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito. Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Raporapo. Andyan si Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi. Lice Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Emily Lisay, Son 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Yan. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Roslyn Musa, Balderrama, Purok 1, Gutob, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Central, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Mangkiruhan, Legazpi City. Asuncion, Liana Reza, sa Inamnan, Grande, Ginobatan. Refugios Drugstore, Pantao, Libon. Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store beside LBC, Ginobatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center. Market Site, Uwas. Rosana Reyes, Care of Office o Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas. CMD Office, 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi at may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Lourdes Bureta sa RBB Agribet Supply, Rizal Street, Mercado, Hovillar, Albay. Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Ma'am Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hill Rijalde, So 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. So sa inyong lahat, anuman po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Yung di pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount. Basta po kayo ay member dito sa amin. Membership ngayon, 5,990 worth of assorted health product. Oo, walang lugian. Opo, and next time you buy the products, mas malaki na po ang discount. And of course, yung mga sari-sari store dyan, apply kayo as retailer sa inyong mga barangay. Tuturuan namin kayo paano makatulong sa mga buyers nyo, sa mga nakatira sa inyong lugar. Opo, at matutulungan ka rin. Tutulong ka para ma-provide sa kanila ang produkto na kailangan para sa iba't ibang health problem. But of course, kung healthy ang family, take Power 5, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take the product.
to restore your health. Pag na-restore na, huwag basa-basa tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi kayo basa-basa nagkakasakit. So maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong